mag-listen this word, diba sabi ko, kanina talo si President. So how do you feel on the stage na yung mga tao hindi sila Duterte? Well, yes, ano naman yan eh. Tapos na yung 2016 election, so everybody should move forward. Ang kailangan natin ngayon are, sabi ko nga, maraming kaibigan para maghanap ng boto for senators. So kaya tayo nandito. Ma'am, confident po kayo na this time, pupong po yung Sabi niya, meron din siyang mga commitments sa ibang candidates na wala sa Hugpong. So, parang minanage na niya yung expectations namin na possibly hindi makabuo ng 12 na Hugpong supported candidates. Ma'am, pero majority from Well, siya na lang tanongin ninyo kung majority ba.